Hi plant people! Good morning and welcome back to our YouTube channel, Marjan's Garden. So ayan guys, today ay bibigyan ko kayo ng update dito sa mga mafarina natin na succulents na niripat dito sa mga white pot na to. So ito guys, so parang hindi maganda yung ating frog to dito. Yan kasi parang lumiliit siya. Lagay muna natin siya dito sa taas. Ayan, so ayan guys, yung ating mga ano dito mga mafarina na succulents na niripat sa white pot. So, bumagay sa kanila guys yung white pot. Uh, Diligan ko sila kagabi. And nakikita ko kasi ang dami nilang dry leaves. So, ayan. Kailangan natin silang linisan para makahinga yung ilalim nila guys. Yan o. Kailangan lang tatanggalin yan guys. Ito guys si Kante Domingo. And napapansin ko ang dami-dami niyang bibi sa ilalim. Hindi ko alam kung makikita nyo guys ha. Di, hindi, hindi nyo ata makita. Yan kasi baka magalaw natin yung dito at biglang malaglag. So mahirap na. Ayan pakita natin. Laglag ko muna dyan yung tinanggal kong dry leaves. Ayan o. dami niya babies guys. Ayan, healthy na healthy yung ating Canto Domingo. Ayan, nabili ko to guys kay Ma'am Jen before. And malaki na din talaga siya nang nabili ko. Pero mas lumaki pa siya sa atin. Pero ngayon, parang medyo lumiit-liit siya kasi nag-dry yung mga leaves niya. Kasi ilang araw din ako nawala. Hindi ko sila nadiligan. And after kasi nilang iripat dito guys, sa white pot na to, nilagay ko to dun sa baba. Yan, tas ilang araw din silang hindi ko diniligan. Ang dami na nitong dry leaves. So, nag yung mga leaves nila kasi ininuman niya. Kasi hindi ko nga sila dinidiligan kasi nga niripat ko, 'di ba? So nagalaw yung roots nila. So 'yun. Pero makaka-recover 'yan, guys. And siguro dahil nagkakaroon na din sila ng mga bibi sa katawan kaya napupunta na din yung ibang energy nila doon sa mga babies. Ayan. Pero okay na okay siya guys after nating mairipat yan sa white pot na yan. And bagay talaga sa kanila yung white pot. Kasi lalo silang gumanda tingnan na yan, no? Tingnan nyo, bagay na bagay, di ba? Ayan, ito naman yung ating lotus. Ayan, tuwang-tuwa talaga ako guys sa lotus na to kasi uh, nagsimula talaga ako sa maliit hanggang sa napalaki ko siya ng ganito. Ayan, no? Ganda. Ayan, pero ito nga guys, oh, diniligan ko sila. Spray lang kasi yung ginawa kong pagdilig sa kanila. Kagabi. Kaya, hindi masyadong nabasa kailangan talaga nila buhusan ng tubig. So, siguro mamaya hapon or gabi, bubuhusan ko to guys ng tubig. Ayan na okay, guys, so, ayan, stable na to. Simula nang mairipat natin dito kasi ilang ano na rin guys, ilang... Ah, sobrang na atang 2 weeks nung mairipat ko siya dito. Ayan. So, okay na siya. Nakarecover na yan siya guys yung ugat niya. Kaya pwede na natin niyang diligin. Yan, kaso lang dito guys, so bumibigay yung ano ko dito. Oh. Raspberry ice ba to? Oh. Yan oh. Ganda na yan guys, ewan ko bakit na ganyan. Nung umuwi ako, ganyan na siya. Yan. And dito naman yung ating, kunin natin. Mas malaki yung pot nito compare dito. And ang bigat talaga niya guys o. Oh. Yan. Mas malaki yung pot nito. konte Yan, so ito, kailangan din natin tong tanggalan ng ano, ng ibaba ko muna guys ha kasi abanti ko to para matanggalan natin siya ng dry leaves yan. dito natin siya sa harapan para matanggalan natin ng dry leaves yan kasi ang laki na nitong Laura na to guys Laura or white one so, may tubig siya dyan ano ko lang guys ihipan ko yan para Baka mamaya magkuhos siya ng ano, uh, crown rat. Ayan, ganyan lang yung gagawin nyo guys kapag nagkaroon siya ng ano, tubig sa tap. Kailangan tanggalan ng tubig sa tap kasi pwede silang magkaroon ng crown rat. Ayan, kapag napabayaan yung water sa tap. So kapag ganyan guys, tatanggalan nyo ng mga dry leaves kasi dyan minsan nagsisimula yung mealybugs. Ito nga guys, so um, may baby na to. ito banda, lumalaki na. So napakita ko ata yun sa inyo nung kinuha ko yung baby niya. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung baby na nakuha ko sa kanya. Buhay na siya. Ayan, itanim ko na siya. Buhay na siya. So ayan, kinuha ko kasi madi-deform to guys. So kapag lumaki yun, ano to, madi-deform yung mukha niya. So kaya kinuha ko yung baby. And buti na lang guys naisipan isipan ko din yung gawin kasi may mga mili box doon sa pinaka ng baby niya. So doon lang banda nag ano yung mili bugs. Pero ngayon okay naman na siya guys, wala na. And chineko rin to nung niripat ko siya dito sa white pot na to. Okay naman siya. So ayan siya guys oh, 'di ba ang ganda nila sa white pot. And dito naman ito ayan oh. Yung ano natin nakaka-recover na siya yung ating si ano to si Kanti Glass. Ayan. So nabili ko to kay Ma'am Jen. Ayan no. Matigas pa yung ano niya. So kapag matigas pa guys, huwag yung pipilitin tanggalin kasi pwede siyang masugatan and kapag ano siya, nasugatan siya tapos um uh, nabasa, doon nagsisimula yung stem rot, so ayan o, no, may tubig din to kasi inisprayhan ko sila kagabi, ayan o, no, ganda na niya guys, so yan. Ganda na ni kanti Glass. Meron pa tayong isa niyan. Ang ganda niya guys kapag stress. Ito stress siya oh. You know. Yan. Ito yung pinakauna ko na Kante Glass na nabili kay Ma'am Jen. Yan. Um, ang ganda niya. So sana mapalaki ko rin siya kagaya ni Lotus. Yan. Meron pa tayo dito isang Lotus. Yan. Ito. Nabili ko to kay Succulent Bali. Ayan. So kasamahan to guys nung ano nung mga succulents natin na variegated embricata kasi yun guys bumigay yun eh. Pag ko dito, ano na guys, pangit na talaga yung stem niya. Ano na siya? Uh, rat na. So parang na crown rat. And hindi kasi guys maganda yung air dry ni ma'am nung pinadala niya sa akin yun. Yung mga kasamahan nun guys ay ano siya? um, mga etiliated. So, karamihan sa kanila mga etiliated. Kaya, hindi talaga maganda. So, ayan ito. Ang daming roots, oh. Oh, ang daming yung roots. Ayan. So, ayan siya, guys. So, hindi pa ito masyadong nakaka-recover. And, kailangan nito ng dilig. So, inisprayhan ko kasi sila, guys, kagabi. Pero, kapag spray kasi, guys, hindi naman yung nababasa hanggang hilalim, eh. So, dyan lang sila sa tap. Ayan, so mamayang gabi magbubuhos ako sa kanila para makainom sila ng maayos. Ayan. Dehydrated kasi siya guys. And nainitan siya dito ng morning sun. And tanghali din siguro guys kasi yung net natin sa taas. <coughs> ana punit na. So ito din. Ah, rat na pala to guys. So, hmm, ngayon ko lang napansin. Medyo maselan talaga guys sa akin si Blood Moon. Ewan ko ba bakit ganun. Kasi, uh, nakailan na akong variegated blood moon, pero nagaganito talaga siya. Uh, oh. Ayan oh, um, Nagrat yung ano niya. Ganda nito nakaraan na padami ko pa yung mga babies niya sa stem niya. Uh, ko yung ginanon-ganon ko lang guys yung leaves niya. Pero, ayan oh, nasira pa rin. So, dito ko muna siya sa gilid na to. Yan dyan, banda. Ito yung isa, oh. Wala na din. Yan, cluster ko to nabili, pero wala na din. Marami yung, ano nito, guys, full bar, pero wala. Bumigay din siya, guys, oh. Di ko alam kung bakit ganyan si blood mo dito sa atin. Yan. So, yun lang guys, yung ma-share ko sa inyo ngayon. Nagbigay lang tayo ng update dito sa ating mga mafafarina na succulents na niripat natin sa white pot. So soon guys, kapag nagkaroon tayo ng ganyan na ano, white pot ulit, nakabili ako. Siguro ito, hiriripat ko na rin sa ganyan para hindi na ako ripat ng ripat. So magstay na sila sa ganyan. So pwede naman tayo magripat na magripat ulit sa kanila kahit na sa ganyan na sila. Magdadaglag lang tayo ng ni bagong pating mix para yung ano uh, taba nila guys ay ma-maintain natin so kasi habang tumatagal di ba nawawala din yung nutrients ng soil so kaya kailangan nating magpalit ng uh, pating mix or magdagdag ng pating mix so ito din kailangan ko rin tong iripat sa ganyan siguro ito guys si ano to si exotic ganda ni exotic no ang laki-laki na niya oh yan, so iriripat ko rin yan sa ganyan soon kapag nakabili ako ng pots na ganyan. Para kapag may bago na tayong greenhouse ay pag ano ko yan guys, pagtatabi-tabihin ko sila lahat ng mapafarina na succulents and then same sila ng pots. So magandang tingnan, uniform tingnan. So malinis silang tingnan, ba diba? So nakakatawa kapag ganon. So that's all for today's video guys and I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone! Bye bye!